Hello po, today po ay magbibake tayo ng ating Oreo cookies at saka avocado cookies. Ito po ang mga kailangan natin na ingredient. First po ay flour. Mimix na po natin lahat ng mga dry ingredients. Sinifter ko na rin po yan yung flour. Tapos sunod natin yung ating baking powder. Yan, 2 teaspoon. Tapos ang ating baking soda, 1/4 teaspoon. Ganun din ang ating salt na 1/4 teaspoon. Sifter lang po natin lahat ng ating mga dry ingredients para maiwasan po yung ganyan, yung buo-buo. At saka po sunod na rin natin ang ating oatmeal. Ayan po, halu-haluin lang natin hanggang sa mag-combine ang ating mga dry ingredients. Tapos po, next step naman tayo, i-creaming naman natin ang ating butter. Ayan po. Bali po, pinagsalo ko ng ating wash na asukal at ang ating white na asukal. Ayan po, pwede po kayong gumamit ng electric mixer kung gusto niyo po. Pwede naman po whisk lang din tulad ng ginawa ko kung wala po kayong hand mixer. Bali po, bago po ako nag-bake, minanda ko na rin po ang aking baking pan para ready na po lahat. Bali po, ang ating cookies, i-bake natin ng 10 to 15 minutes po ang ating pag-bake ng ating cookies. Yan po, i-creaming lang po natin ng maigi. Make sure din po bago nyo isalang yung inyong cookies, preheat po muna natin ang oven. Yan po. Yan po, pag ganyan na po ang kanyang texture, isunod na natin ang ating itlog. Pag-haluin na natin lahat ng ating mga wet ingredients katulad ng ating honey at ang ating vanilla. Yan po, halu-haluin lang natin ng maigi. Yan po. Pag nahalo na po natin ng maigi ang ating mga wet ingredients, ay isusunod naman natin ang ating mga dry ingredients. Ihahalo natin na pakunti-kunti sa ating wet ingredients ang ating mga dry ingredients. Pwede po kayong gumamit ng spatula kung gusto nyo para po i-fold nyo na lang. Ang gagamitin ko po ngayon ay whisk. Yan po. Halu-haluin lang natin maigi hanggang mag-combine ang ating mga ingredients. Pagkatapos po nyan, isi-set po natin siya ng 15 minutes. Lagay po natin siya sa fridge. Bago po natin siya i-bake. Yan, make sure din po na nahalo nyo ng maigi para po maiwasan na may buo-buo na mga dry ingredients. Yan po, halu-haluin lang natin. Bali po sa pagtimpla po natin ito, meron na tayong dalawang cookies na flavor. Meron tayong Oreo at ang ating avocado. Yan po ang ginawa ko. Pinaghati ko lang po ang ating mixture. Yung isa po ay gagawin kong Oreo. Yan po. I-fold lang natin. Tapos yung isa naman ay gagawin natin ng avocado cookies. I-fold lang po natin yan. Yan. Tapos, yun. Pagkatapos natin i-fold yung dalawa, yun na nga po yung gagawin natin. I-set muna natin siya sa ating freezer bago natin i-bake. Kung gusto nyo po medyo durog yung avocado, pwede nyo po siyang durugin. Yung akin po gusto ko may konting buo-buo. Yan din ang ating Oreo. I-fold din natin. Di ba po, sa paggawa natin ng cookies na ito, meron agad tayong dalawang cookies.
Napaka-easy lang pong gawin. Yan po ang ating Oreo at saka ang ating avocado. Optional po yan. Nilagyan ko lang po ng yung ating avocado. Nilagyan ko ng dark chocolate. Depende po sa inyo kung gusto nyo. So, naset na po natin uli at ibibake na po natin siya ng 10 to 15 minutes. Yan po. Gumamit lang ako ng kutsara. Pwede rin po kayong gumamit ng piping bag kung gusto nyo. Pagkalipas po ng 10 to 15 minutes, luto na po ang ating Oreo at ang ating avocado na cookies. Thank you for watching. Yung sukat po ng ingredients nasa ating description box po. Please subscribe to my channel. Thank you po.